kabila ka. Ayan, magpapagawa sa akin. Naka-set up na to, na-set up na sa ibang mekaniko, kaso hindi lang mapatino. Mahirap paanda rin. So ito ang problema nito, mahirap lang paanda rin. Opo. Sabi kasi nagpapa-order spark plug kasi raw tuti ba o something, tapos sabi daw yung hose tumutubi raw pag mainit. Pag umaga, mahirap paanda rin. Kahit di nga man. Okay. Lahat ng pagkakataon pag umandar siya, mahirap pa rin paanda rin pag namatay. Ngayon po hindi po mandar yan, hindi po kamutuloy. Mas maganda kung pag hindi umandar, para ma-diagnose natin kagad kung ano naging problema. Gano'n na lang, tawag na lang tayo. Ay, ano ba yun? May po yun. Ano pagkatapos sa akin yung Okay. Unahin natin muna ito. Iwan mo na lang ito kasi medyo pag nanggaling kasi sa ibang mekaniko, ibabalik ulit sa number 1. Tatanggalin ko yung ginagawa niya. Yung sarili kong gawa, yun ang i-apply ko para dito sa motor ko. sa ano yan? May point yan. Yung sa kanya na yun, yung stator, tapos yung limitless na CDI. May naka-ready CDI na. Hindi, yung limitless, yung stock, yung kalikot luma, yung mga tuto. Naka-advance yung ano niya, stator. Tapos nilagay niya dun sa upuan, nandun yung mga extra spark plug, tapos nandun yung sagot naman pero maayos na bagong stator, saka yung CDI din. Alalaman ko naman lahat yan kasi i-protect rin natin. Ano yung mas maayos. Sige, gano'n na lang. Good morning guys. Nandito na yung Yamaha Nexon Jag. Diagnose natin kung ano naging sira nito. Nakalas ko na yung upuan. Yun o. Grabe, dami spark plug oh. Ayaw mandar pa rin. Puro bago yung spark plug. Puro bago. Ayaw mandar. Nagpalit na ng stator. Nagpalit na ng CDI. Ayaw pa rin mandar. Ngayon, alamin natin. A few moments later. Okay, naluwagan ko na yung mga tornilyo. Check natin. Ito, may gas to. May supply na gas. Nakitang-kita sa hose. Check natin yung red bulb. May kuryente siya. Malakas ang kuryente. Okay yung red bulb niya. Walang basag. Okay yung red bulb. Kabila. Okay din. Walang nakabuka o basag yung red bulb. Bulat. Check natin compression. Tingnan natin kung mayroong problema sa block. Naluwagan ko na rin to para mixi yung video natin. Okay. So. Dito okay naman yung block walang gas. Takpan natin gilid dito, baka mamaya tumalsik yung piston pin lock. A few moments later. Ito po, napag-alaman ko, nag-overport po siya yung mekaniko. Ito, walang tabas na standard niya. Ito, kinat siya. Pantay. Tinabas niya yung bintana dito. Ito, mataas. Nag-overport yung mekaniko kaya wala siyang power. So, ikakabit na ho natin ito.
Kaya nagpabili yung may-ari ng bagong block. Pinabili ko dahil sayang tong bagong to, pinort. Kaso nga lang, nag-overport siya. Singaw na siya ngayon, wala na siyang power. Sayang po yung block na nabili niya dating bagong-bago, na-import niya maya, kaya hindi mapatino. Tapos ang problema, pati electrical dito sa CDI, may loose contact, kaya siya namamalya. So papatakbuhin pa natin ito pag naikabit na itong bagong block. Kasi natin yung gilid. Washer, dapat wala yan, dapat dito yan. Okay, tama na to. Tapos hanggang dito lang yung belt, bakat na bakat hanggang dito yung belt, ayaw pumatong si babaw, dapat rekta to ganyan pag remekta hanggang dito lang siya. Arangkada, tapos pamunta dito 3/4 lang, dito lang siya belt, dapat to sumagat to dito. Tatlo lang ang belt, tatlo lang yung bola kulang sa bola. Dagdagan natin ang bola to para magkaroon ng dulo, puro arangkada yan. Ito naman sobrang lambot, sobrang lambot. May kalog na. Hanggang dito lang yung belt nya dapat hanggang dito yung belt, kasi tatlo lang yung bola nakalagay, yung fly ball nya magaang masyado, pero meron siyang dalang bola ngayon na pinaglumaan niya, kailangan dapat 6 para pag mabigat kaya niya tong ibuka para pumasok yung, para ipitin niya yung dito yung belt ng ibabaw. Puti, hindi ko
ko ano timbang nito kasi hindi ko na makita to. Wala nang ano yun. Sayang wala pa akong timbangan. Grams. Ayan. Yun. Okay, bumigat na. Bigat yan. Pag bumigat yan, bubuka yan pa ganun. Tataas yan ganun. Ayan. Nalis ko na yung washer. Hindi naman to para sa kanya eh. Mali ito. Wala ito. Oo, kabit na natin yung belt. Kailangan pakin ito dito kasi kailangan maluwag dyan para pag hinigpitan to hindi maipit yung belt, dapat maluwag dito. Tapos ito pumasok. Ayun, mahigpit na. Mahigpit na. Kagat na yan. Hey! Ito. At ito. Yan, tigas na siya. Tapos matigas ito. Babalitan na niya. Ito yan eh. Ito, kita ba? Ito. Dapat hanggang dito. Pinudpud niya dito. Pinudpud niya rin dito. Mangyayari, maghihisingaw siya. Sayang bago pa naman yung block. Ngayon, wala siyang hatak. Napatakbo ko na siya. Wala siyang hatak. Problema. May mga electrical problema. So ito, napalitan na to ng bago. Ang isa pa, itong cylinder head na kinabit nila, pang 90cc to eh. Ang ginawa ko para lumakas ang power niya, para lumakas yung compression niya,
binalik ko yung stock na yung cover ng black para dito. Malaki yung chamber nito eh. Malaki yung chamber nito. So yung stock, maliit lang, mababaw. So mangyayari, mag-high compression siya. So tutulin siya. Saka madaling paandarin, one click na. Kasi dati hindi one click eh. So ito, balik mo yung stock mo, mag 70cc ka na lang na black, poport mo dito. Huwag kang magbabawas dito ng sobra. Dito lang, dito at saka sa loob ng bintana. Ito, dito. Kaya kita ba? Dito sa mga bintana na to. Yan, pinoport yan sa loob. Pero dito, huwag mong kakat. Pag kinat mo yan, wala na, sungaw na yan. So ito pinalitan ko. Kaya nagkaroon ng power. Pati center spring, nagpalit ako dahil sobrang lambot na. Ayan. Nagkaroon siya ng arangkada. Lumakas na yung power niya. Yun na yung naging power kanina. Nakita nyo na pinatakbo ko. Ang nilagay ko 1000 RPM. Tapos yung CDI, sabi nung mekaniko, magpapalit doon ng CDI at saka kasi pag binili niya ng CDI kasama daw yung stator. So okay naman yung CDI niya sa stator. Dito na talaga ang naging problema, ang pinaka main problem ng Yamaha Jag na to. Nag-overport lang talaga siya. Tapos naka-locom siya. Low compression, walang hatak, walang takbo, hard starting mangyayari. Nagpalit ako ng black ulit. Pinabili ko yung may-ari ng black, siya na pinabili ko. Yun. Kaya nung kinabit ko, okay na. Madali na siya pandarin, high power na siya. Para na lang akong namamasyal sa kalsada pag pinatakbo, talaga matulin siya. Kaya ito, pahindarin natin ulit ha. One click. Isang push button na, andar na. Guys, tips lang ha, yung mga bago mag-setup, pag nakabili kayo ng 70cc, pang Yamaha Jag, kung pang touring lang naman, pang pasyal-pasyal nyo lang, pambiling suka, pambiling toyo, yun, huwag nyo nang, kahit di nyo na baguhin nyo dito pang 14, para isa na rin nyo na, hindi na kayo magastusan sa pagpaport sa mga ibang mekaniko. Okay naman siya, matulin din. Basta huwag nyo lang itong palitan yung stock yung cover nyo sa black. Stock na lang kabit nyo. Ito, yung stock na lang to. Hindi ko na siya kinabit doon kasi mabagal pag ito kinabit ko. Yun na lang tips niyo. Original na lang yung kabit nyo sa cylinder head nyo. Yung original. Para lumakas yung high compression. Ito, nagiging ano siya low compression. Baga lumaki yung chamber niya dito. Bumabagal siya. Hindi siya yung compression na talagang solid, hindi, iba. Kaya yung stock nyo na ikabit yung ganito. Tips ko na sa inyo, huwag nyo na baguhin. Kung anong babaguhin nyo, plug and play na lang, salpak nyo na lang yung block tsaka piston. Meron naman guys, tas may tanong kayo, comments na lang kayo sa akin. Sasagutin ko yung tanong nyo para malaman din nyo din na kung paano buuin at ikabit yung piston ring tsaka block saka sa compression. Huwag na kayong bibiling ganito ha. Pang 90 pwede to. Meron pang tinatawag dito na dagdag bawas. Kung ito ikakabit mo, maaaring tutulin pa. May dagdag bawas ang tawag dito sa setup na ganun. Dio, hindi kaya Yamaha Jag, yan. Isa sila ng kategory ng setup 70 at 90cc.
So, gano'n na lang guys. Pag bumili kayo ng ganito, huwag nyo na paport. Sayang lang, oh. Sayang na itong binili nyo, oh. Pinort ng mekaniko. Wala rin, sayang. Naging singaw lang. Kaya ngayon, naayos na yung motor.